Mission mga parts. Yes, nakachamba din. Woo! Yes! Ginagawa mga parts. Mission mga parts. Pangalawa. Dali na naman mga master. Pangalawa. Uy, lumalaban. Yehey! Woohoo! Yes! Woo! Mas malaki. Yes! Mas malaki mga parts. Mga master. Mas malaki. Pangatlo mga master. Pangatlo. Jamba. Jamba ng pangatlo ko. Hello vlogs. Welcome to my guys. Dito po tayo ngayon sa Dagupan. Namimingwi tayo dito ngayon mga parts. Kasama tayong dalawang master doon namimingwit. Time check natin alas 12 na po. 12:15. Nandito tayo ngayon sa tulay ng ito yung tinatawag nila na Divinesia. Masyadong sigurado. Divinesia Road ata. Yan, napanood natin si Saison TV dito, nakahuli sila ng ng mga kanduli, yung tinatawag na BB shark fish. Subukan natin mga parts. Set up muna ako. Ang gamit nating set up mga parts, itong sugalyang na sa Shopee tag 400 pesos na lang po ito ngayon. Ito yung set up ko, pachamba. Tawag dito, pachamba nuts. Lupain po natin lamang loob ng bangus. Yan mga parts, naka-set up na po tayo dyan hintayin ko na lang, hintayin na lang po natin. Bali mag-set up ako ng isa, yung handline. Gamit tayo ng handline para dalawa yung magamit natin na mga parts. Set up tayong handline master. Kailan natin mga parts. Hindi na pa to eh. Uy. Pang ngat-ngat ng alien mga parts. Ulit tayo mga master.
Nabit mga master. Hinila. Gusto ko kaagad nakuha. Ito sayang ito. Lumabas ka dyan. Yung sinker tsaka yung kabil natin mga parts, mahal pa naman kasi sa hardware ko lang nabili. Hindi yung tulad sa Shopee mo in order na mura lang. Pinasok na sa ano, butas. Pag pinilit ko to, wala na. Subukan ko na lang mag-cast. Naputol. Subukan ko na lang mag-cast mga master. Ito yung gamit natin. Replica 5 grams na mino. Try lang mga master. Itong gamit natin mga parts na fishing rod. Pagtsaga-tsagaan muna kasi uwi ako ng Palawan eh. Bale ito na ako bibili ng ano, gamit na maganda-ganda. Itong ginagamit natin ngayon, baka ipapamana ko na lang sa ano, sa kumpare ko na ano, mahilig din mamingwit. Bibigay ko na lang sa kanya. Ay, sumabit. Anong meron dyan? Kawayan ata. Masabit. Shoutout sa dalawang master nating kasama, mga parts. Yan sila, may huli na sila. Kanina pa sila eh. Tayo, medyo minamalas tayo ngayon. Ano naman? Vision mga parts. Yes, nakachamba din. Woo! Yes! Machamba din! Nakachamba din mga ports! Woo! Kunin ko lang yung ano. Kunin ko yung tuhugan ko. Natin mga parts. Shot ng tuli. Medyo ano lang to, delikado hawakan. Tinik.
naman mga parts. Pangalawa. Woohoo! Dali na naman mga master. Pangalawa. Woohoo! Uy, lumalaban. Yehey! Yuhuu! Yes! Mas malaki. Yes! Mas malaki mga parts. Mga master. Mas malaki. Yes! Nakadalaw na po tayo. Yan mga master. Laki. Puputulin ko yung tinik niya. Kasi ano to, delikado pag naka-tusok. Yun no. Yes. Master. Laki. Nakagat na naman mga master. Tayo natin. Yeah. Pangatlo mga master. Pangatlo. Chamba. Chamba ng pangatlo ko. Ay maliit. Maliit. Pwede na yan. Dapat malaki ang mo. Pangatlo mga parts. Pangatlo. Yan. Maliit siya. Yung pangalawa. Siya mga parts. Medyo mas maliit. Agis ulit tayo mga master. Yan, mga tsamba ulit. Ito. Ito naman, makat. Sabihin na. Pasok na mga parts. Pasok na. Buang sa bagay.
Lipat ako dito mga master. Mga parts, lipat ko. Lumipat ako. Ito po. Sir, nandito po kami sa Dagupan eh. Pwede, ano yung mangyayari sa akin yung bukas na lang? Or pwedeng doon lang muna sa office? Sabitan ka dyan, oh. Habis na tayo mga parts. Doon ka lang kay mama, be. Ah, hi. Malas na. Pang video ka? Pang video ka? Pang video ka? Video mo nga. Pati picture. Ha? Picture, sunset.